dami talaga nag-aabang sa grupong to, kaya kita mo naman, talaga naman napatayo ang lahat. Okay, Madlang People, langso nyo ba? Kuya Kim, Jukes and Danny, pasok! Standing ovation ang ating mga Madlang People! Mga Madlang People! Pero trivia muna tayo, nakita natin ang katawan ng ating mga gymnast ay flexible. Ang salitang flexible ay hango sa salitang Latin na flexere. Ang ibig sabihin ay tupend o paliin. Okay, Madlang People, ready na ba kayo dyan? Ready na ba kayo dyan? Ready na standing ovation ang ating mga Madlang People! Scoreboard! walang ibang score kundi cheese, Kuya Kim! Parang tayo na hindi cheese! Oo, parang tayo na hindi cheese! Kumanap tayo ng Ito na, seis, ito. Alam ka rin, Islam? seis, okay. 99% ng mga score dito, G's, bakit sa lang binigyan mo score? Siguro yung one reserve kasi sila na yung panalo. Perfect yung 10 pero 9 kasi meron pa tayong aabangan sa kanila. This is Para maligtad lang. So, ang nasa puso mo talaga, 9. Nataranta lang. Nataranta sa galing! Nataranta sa galing! Magaling, Kuya Thank you guys, thank you guys. Thank you, guys. Para ka-grupo ko nila. Pakita mo nga kami. Pakita mo nga kami. Para tutumba ka. Okay, maraming salamat sa inyo, guys. Ngayon naman punta tayo sa ating mga jurados. Ito na si Madam. Madam, oh. Madam Jessa. Hi, Madam. Welcome back. Madam talaga? Opo, Isang ma'am. professional na hapon, Madlang People! Gusto ko yung professional. Professional na hapon sa iyo, Vice. Professional na pants. Kabaong na pants. Pero, Jessa, na-miss ka nila. Ito lang, pagbigyan niyo na ako. Gusto ko lang marinig talaga si Jessa. Pakantahin lang natin. Oh, sige, Jessa. sige. Sige Okay, na. Madam. Sige Sample na, naman Tita dyan. Alu, please. Pakantahin lang natin si Jessa. Konti lang daw, konti lang. Sige na, Madam. Paano kaya ang puso ko kapag kapiling mo na siya? Paano kaya matatanggap sa buhay kung wala ka na? Paano kaya ang sandali kapag naaalala ka? Paano kaya kung ang pag-ibig mo'y wala na? Tatlong bantay natin. Eh, di bantay mo. Ayun, tatlong bantay Kita ko, mo. ready na ligid. Ah, yes. Sir Bo, ayan o. Suspended po ba kami? Sir Bo, Sir Bob, hindi po ba kami suspended? Hindi. Lumabas talaga sila dahil kakanta na si Jess. Tita Cory, Tita Linggit, at Sir Bong lumabas para sa'yo. Ay, sila, ay nako. Iba talaga si Jessa. Jessa, number 1 ka, Jessa. O, bali na, Vice. Go daw. Ikaw, Vice! Sample daw ng Jessa. Ah, ito na. Jessa na. Parang di kaya tsaka Kung pagsabuhay ko'y wala ka. Vice, Vice. Diba? Idol mo si Jessa. Yes, Bong, yes. Idol mo rin si City. Yes. Pwede bang kaya mo yung dalawa? Pagsabay. Dali! Go, Isa lang, isa lang, Go. isa lang. Ang di kaya tsaka Pagsabuhay ko'y wala ka. Ayan, thank you, Vice. Ngayon naman. May sarili lang mundo. Thank you, Vice. Ngayon naman, punta tayo kay ulit, Miss Jessa. Grabe, hindi ko kinaya, Vice. Okay! Ang Lawag City Gymnastic Group. Bago ko kayo purihin, gusto ko lang sabihin na sobrang natutuwa talaga ako na ako yung judge na magsasalita para sa inyo ngayon. Kasi ang ganda ng timing eh. Dahil ngayon sobrang lalo ko na-appreciate yung gymnastics. Kasi yung anak ko na si Jada na 7 years old, nag-gymnastics siya. Kaya pati ako talagang sobrang naaaliw. Okay, sa inyong performance, napaka-breathtaking ng inyong performance. Congratulations, palakpakan po natin. Hindi lang kayo magaling, very obvious naman yon. Hindi lang kayo magaling, sobrang entertaining pa yung ginawa niyo production number, kumpleto.
kakaiba, nandyan yung art, tsaka very professional ang dating nyo. Kaya ang score ko para sa inyo ay... Ayan, thank you, Miss Jessa. Ito naman, si, anong ginagawa ng mga yun? Nagkukutuan? Ha? Kutuwa kayo dyan. Wala ba kayo nagawa? Kasi makati sa anit yung kulay ng buhok nila eh. Ayan, okay. Kayo naman, let's go to Bagong! Magandang hapon, matlang people! Yan! Ha? Ayaw po, magpaalo po kayo sa tatlong boss namin. Dapat hindi na bale. Para kay Ate Jessa. Di na balik kung mawala ka. Okay, Ayan, ayan! Para sa inyo, ha? Hanip-hanip yung katawan nila, ha? Hanip kung bumali yung katawan nila. Sobra. Hindi ko yung kaya. Pangalawa. Pangalawa po, grabe, nakakagulat yung kagalingan na binigay nyo sa amin. Hindi kayo nakakasawang panoorin ng mga hurado at ng mga madlang people at lahat ng nanonood sa telebisyon. Ang ganda ng pinakita nyo. Dahil doon, ito yung score ko para sa inyo. Thank you, Bugoy! Okay, ikaw naman, Vice. Nabalik nyo na yung epekto nyo sa akin. Oo, kasi nawala yan nung monthly. Ngayon, bumalik na naman! Nakakaaliw. Napakahusay nyo. Itong batang to. Ikaw talaga. Anong pangalan mo, Ineng? Ikaw? Ay, sino ba yung nasa gitna ng pinag-ahagis-hagis sa inyo ng mga lalaki? Ha? Asnipa po. Asnipa? Ano, Aslipa? Aslipa. Anong generic name nan? Gamot ba yan? Muslim ka kasi, Muslim. Muslim. Okay. Asnipa. Aslipa. Maganda, oo. Nag-iba ang pananaw ko sa buhay, iniba mo ang tingin ko sa'yo. Hindi ka tao, bulati ka. At kung bulati ka, ayoko na mag-combantry. Oo, world class naman, di ba naman? Tama. Wala naman siguro hindi sasang-ayon pag sinabi ko na ang mga batang ito ay talagang ipagmamalaki ng Pilipinas sa buong mundo. Yes! Tama ka dyan. Isang salita lang ang magdi-describe sa inyo. Wow. W-O-W. Walang olats, wagi. Kaya ito, score ko sa inyo. Anong highest mo kanina? Di ba ako nag-score? Pwede pumindot muna ako. Excited? Nawala sa ulirat ang mga judges dahil sa inyo. Vice, si Ryan nagturo. Saan pindot na kayo? Si Ryan ang nagsabi. Ala, Ryan. You press the button already. Ryan, before you press the button, you wait Ryan. for my side. Wait for the music. Yun. Wait for the music. Ano score kanina highest? 7 ang 10. 7 kanina, Oh, kung tumaas ang standards ko, ang 10 ko na ngayon, ito. 9! 9 ang nakuha nila mula kay Vice Ganda. Kaya good luck sa inyo, Luwag City Gymnastics Group. Pero hindi pa tapos ang pasikatan dahil susunod naman ang